Tayo. All are invited, greatest and least. Banquet's ready, now to be shared. Join in the heavenly feast that God has prepared. Of this sweet holy darkness, beloved, lovely of God. Share the body of Christ the Lord, in Him and come what we eat. Gather the people, enter the feast. All are invited, the greatest and least. The banquet is ready, now to be shared. Join in the heavenly feast that God has Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Among. Ngayong linggong ito, ipinagdiriwang natin ang ika-17 linggo sa karaniwang panahon. Ngayong linggong ito na ipinagdiriwang natin ito, ipinagdiriwang din natin ang Phil Mission Sunday at World Day of Grandparents and the Elderly. Itaas natin sa Diyos ang lahat ng mga misyonero at nakatatanda. Ipanalangin natin sila sa buong pusong nag-alay ng sarili para ipalaganap ang kaharian ng Diyos sa bawat sulok ng daigdig at akayin ng lahat sa piging ng Panginoon. Mga kapatid, tinipon tayo bilang mga kaanib ng angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sa katahimikan po ng ating mga puso, idulog natin sa Panginoon ang ating mga kasalanan. Tayo pong lahat, inaamin Amin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo, Panginoon, maawa ka sa amin. Ika'y tagahilom naming makasalanan, O Kristo, maawa ka sa amin. Ika'y tagapamagitan ng Diyos at ng bayan, Panginoon, maawa ka sa amin. Gloria in excelsis Deo. Tayo pong lahat.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililingap mo ang mga walang inaasahan kundi ikaw. Hindi may darangal at hindi magiging banal ang sino mang sa iyo'y napapawalay. Dagdagan mo ang iyong kagandahang loob sa amin upang sa iyong pamumuno at pangangasiwang magiliw, mapakinabangan namin ang mga biyaya mo sa lupa bilang pagkakamit na namin sa makalangit mong pagpapala sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, ang Panginooy nagpakita kay Solomon sa panaginip. Ano ang ibig mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo, wika sa kanya. Sumagot si Solomon, Panginoon, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David. Bagaman ako pa'y bata at walang karanasan, pinamuno mo ako sa iyong bayan, sa bayang ito na hindi na mabilang sa dami. Bigyan mo ako ng isang pusong maunawain at marunong kumilala ng masama at magaling, sapagkat sino ang maaaring maghari sa bayan mong ito na napakalaki. Ikinaglugod ng Panginoon ang hiling ni Solomon, kaya't sinabi sa kanya, yamang hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay, o kayamanan o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang hiniling mo'y pagkaunawa at kataniluhang humatol. Ipagkaloob ko sa iyo ang hinihiling mo. Binibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna, maging sa mga susunod pa sa iyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Kaya ako'y nangangakong susundin ang kautusan. Higit pa sa ginto't pilak nitong buong sanlibutan, ang mabuting idudulot ng bigay mong kautusan. Aliwin mo sana ako niyang pag-ibig mong lubos, katulad ng binibitawang pangako sa iyong lingkod. Sa akin ay mahabag ka at ako'y mabubuhay. Ang lubos kong kasiyahay nasa iyong kautusan. Mahigit pa kaysa ginto, pag-ibig ko sa iyong aral. Mahigit pa kaysa gintong binuli at dinalisay. Kaya iyang tuntunin mo ang siyay kong sinusunod, pagkat ako'y namumuhi sa anumang gawang buktot. Lubos akong humahanga sa bigay mong mga turo. Iya'y aking iingat at susundin ng buong puso. Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala sa kanilang ikabubuti. Sapagkat sa mula't mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang sa Kanya. Ang mga ito'y itinalaga niyang maging tulad ng Kanyang anak at sa gayon, naging panganay natin siya. At ang mga itinalaga niya noong una pa ay Kanyang tinawag. Ang mga tinawag niya ay Kanya ring pinawalang sala, at ang Kanyang mga pinawalang sala ay Kanya namang binigyan ng karangalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kayaman ng nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao at tinabunan uli. Sa laki ng tuwa, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Gayon din naman ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang mangangalakal na naghahanap ng mamahaling perlas. Nang makakita ng isang perlas na napakahalaga, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Esukristo. Muli po isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Good morning po. Happy Sunday! Happy Sunday Palakpakan po po. natin ang Panginoon. Pakigirit po natin yung mga katabi natin with a smile. Happy Sunday! Mayroon po akong isang sekreto na ibubunyag sa inyo. Marahil sa iba po siguro yung mga regular na mass goers dito ay alam na itong kwento na ito. Pero sa mga hindi pa po, ngayon po malalaman nyo po ang kalokohan ni Father po nung siya ay bata. Noong po ako ay nasa kinder pa lamang ako noon, 4 po kaming magkakapatid. Ako po yung bunso. Dahil yung tatlo ko pong mga kapatid ay mas malayo ang agwat po namin sa edad, sila po ay mga naunang nag-aral sa akin. So, yung pong sumunod po sa akin ay 4 years po ang pagitan namin. Kaya po ako ay laging naiiwan sa bahay nung kami po ay mga bata pa. Isang araw po, nung ako'y kinder, naiwan po ako sa aming bahay kasama ang aking tatay at saka yung auntie ko na nagbabantay sa akin. And then, one day, haba pong kami ay nasa bahay, ipinatabi po ng aking tita sa akin yung isang posporo. At yung posporo na yon, dala ng aking curiosity po, ako po ay naglaro ng apoy. At sa hindi po inaasahan na pagkakataon, sa paglalaro ko po ng apoy, nasunog po ang foam ng bahay namin, yung ginagamit namin na higaan. At doon nagsimula ang malaking sunog sa bahay at nasunog po at natupok ang buong bahay namin. Yung bahay po namin noon, yung pong, alam nyo po yung mga matatandang bahay, yung pawid, ganun po yung bahay namin nung kami pa'y bata. And then, nasunog po, for short, to cut the long story short, nasunog po ang buong bahay. Sa sobrang takot ko po that time, sa sobrang kaba ko po,
ang ginawa ko po, tumakbo po ako sa may harapan ng bahay namin at tumakas ako at nagtago ako sa ilalim ng imbornal. Dahil po yung bahay po namin ay may parang mayroon po siyang irrigation water papunta sa mga sakahan, kaya po medyo malaki yung mga imbornal sa harapan ng bahay namin. Ang ginawa ko po ay nagtago ako doon para hindi ako makita ng tatay ko dahil sobrang takot ko at sobrang kaba ko po nung mga sandaling nakikita ko na natutupok yung bahay namin at nauubos ng unti-unti ng apoy. And then after that, habang naririnig ko po yung mga sigawan at saka yung hiyawan ng mga kapitbahay namin, after nun, noong biglang manahimik na, naririnig ko po ang tatay ko, sumisigaw siya. Hinahanap niya po ako at tinatawag niya yung pangalan ko. Siguro dahil iniisip po niya dahil baka ako ay nasama sa sunog. Pero noong pong nanahimik na, unti-unti po akong lumabas at lumapit sa kanya. At sa paglapit ko po sa kanya, akala ko po papagalitan niya ako at papaluin niya ako. Sa laking gulat ko po, noong lumapit ako sa tatay ko, niyakap niya ako at walang tigil po akong nagpapasorry sa kanya. Sabi ko po sa kanya, Tay, sorry. Palagi pong ganun yung lumalabas sa bibig ko habang umiiyak ako. And then after that, sabi po ng tatay ko, Nak, okay lang. Okay lang. Ang mahalaga, ligtas ka. Mas mahalaga ka kaysa sa mga nasira at nasunog na bahay natin. Mas mahalaga ka kaysa sa nasira at natupok na bahay natin. My dear friends in Jesus, I remember this story while reflecting in this gospel that we heard today. Narinig po natin, ibinigay ni Jesus sa ating ebanghelyo ang dalawang larawan sa atin. Una, sabi niya, the kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. Ganon din, the kingdom of heaven is like a pearl of great price. Katulad ng isang perlas na mamahalin. Ang kaharian ng Diyos ay kawangis ng isang kayamanang nakabaon sa isang bukid. Ang tunay na tanong ay hindi kung may kayamanan ba ang kaharian ng Diyos. Ang tunay na tanong na dapat nating bigyan ng pagkakataon ng sagutin ngayong linggong ito ay ang nakikita ba natin ang tunay nitong halaga sa buhay natin. In the first reading that we heard, sa unang pagbasa po na binasa natin mula sa unang aklat ng mga hari, narinig natin ang kwento ni Haring Solomon, na kung saan binigyan ng pagkakataon si Solomon na humingi ng kahit anong ninanais niya sa Diyos. Maaari siyang humiling ng kayamanan, maaari siyang humiling ng kapangyarihan, o mahabang buhay. Ngunit ang hiniling niya ay isang pusong marunong umunawa. An understanding heart. Dahil alam ni Solomon, na ang karunungan ng Diyos ang pinakamahalagang kayamanan. My dear brothers and sisters in the Lord, kung titignan po natin ang common denominator ng first reading and the gospel that we heard today, ang paalala po sa atin ay that the wisest person is the one who knows what is truly worth living for. Ang pinakamatalinong tao at ang pinakabanal na tao, alam niya kung ano ang pinakamahalaga na dapat pahalagahan sa kanyang buhay. Amen. Pakitingnan po yung mga katabi ninyong mga nakangangana. Pakisabi po sa kanila ng malakas, anong mahalaga sa iyo? My dear friends in Jesus, ang tao ay laging naghahanap ng kayamanan sa kanyang buhay. Sino po dito ang ayaw yumaman? Taas ang kamay.
O palitan natin, sino dito ang gustong yumaman? Taas ang kamay. Ayan, nakataas lahat ne. Amen. My dear brothers and sisters in the Lord, ang iba ay naghahanap ng pera. Ang iba ay naghahanap ng magandang trabaho, mataas na posisyon, magandang bahay o kasikatan. Wala naman pong masama sa mga ito. Wala namang masama na mangarap sa mga ito. Ngunit ang tanong ni Jesus sa atin ngayong linggong ito, ano ba talaga ang pinakamahalagang kayamanan sa buhay ng isang Kristiyano? Ano ba talaga ang pinakamahalagang kayamanan sa buhay ng Kristiyano? Hindi ko po sinasabi na hindi natin kailangan ng yaman na pera. Hindi ko po sinasabi na hindi natin kailangan ng karangyaan, ng posisyon, ng magandang bahay, etc. Kailangan po natin ito para sa pamumuhay natin. Pero ang kailangan linawin natin kung ano ba ang tunay na mahalaga sa buhay ng isang Kristiyano. Kasi kapag nabigyan po natin ng pagkakataon na liwanagin ito sa buhay natin, then doon pa lamang tayo makakatungo doon sa buhay na ninanais ng Diyos sa bawat isa sa atin. Now, the question is this: ang pinapahalagaan ko ba sa buhay ko sa mga sandaling ito? Nabibigyan ba nila ako ng pagkakataon upang makilala ko ang Diyos sa aking sarili? Yan po ang tanungin natin sa ating mga puso sa mga sandaling ito. Si Solomon po ay naging dakila hindi dahil sa kanyang trono, kundi dahil alam niya kung ano ang dapat unahin at bigyan ng prioridad. Pinili niya ang Diyos kaysa sa anumang bagay. At dahil dito, ibinigay ng Diyos hindi lamang ang karunungan, kundi pati ang mga biyayang hindi niya hinihingi. Sa atin din pong ebanghelyo, kung titignan natin, nang makita ng lalaki ang kayamanan, ibinenta niya ang lahat, hindi dahil nawalan siya, kundi dahil nakakita siya na mayroong mas mahalaga kaysa sa anumang yaman na hinahawakan niya. Mga kapatid, ang pagiging Kristiyano ay hindi lamang pagdaragdag ng Diyos sa ating buhay, kundi ito ay ang pagpili sa Diyos bilang pinakamahalaga sa lahat. Amen? O, tignan niyo po yung mga katabi niyo ulit. Pakisabi sa kanila, piliin mo ang Diyos. Maraming tao ang nagsasabing, Father, wala na akong time magdasal kasi sobrang dami ng mga abalahin ko sa buhay. Father, busy po ako sa trabaho. Gigising po ako ng 5 a.m. para pumasok. Lalabas po ako ng 8 p.m. and then pagdating ko, matutulog na ako. Father, hindi na ako makakapagsimba kasi yung Sunday na lang, yun na lang yung pinaka-araw para sa sarili ko. Ang totoo, hindi ito problema ng oras. It is a problem of priorities. Kung minsan nawawalan tayo ng prioridad sa buhay natin bilang mga Kristiyano, lagi tayong nagkakaroon ng panahon para sa bagay na mahalaga sa atin. Kapag po ang Diyos ang ating tunay na kayamanan, ang panalangin ay hindi magiging obligasyon, kundi isang pribilehiyo para sa atin. My dear friends, tingnan po natin ang mga pinangahawakan natin sa buhay natin sa mga sandaling ito. Yung mga bagay na pinapahalagahan natin sa mga sandaling ito, tanungin natin ang sarili natin na ihahatid ba nila tayo patungo kay Kristo. Dahil kung hindi, baka kailangan na natin itong bitawan. Yung mga tao na pinapahalagahan natin sa mga sandaling ito,
Yung mga tao na binibigyan natin ng pagkakataon na pahalagahan sa puso natin. Tanungin natin ang ating sarili, natutulungan ba nila tayo na maihatid patungo kay Kristo? Dahil kung hindi, baka kailangan na din silang bitawan muna. Yung mga emosyon at yung mga personal nating mga issues na nasa saloobin natin sa mga sandaling ito, ang mga pabigat o ang mga bigat na dinadala natin sa ating mga puso at isipan sa mga sandaling ito, tanungin natin ang ating sarili, kailangan ba natin silang bigyan ng prioridad o kailangan na natin silang bitawan upang makalapit tayo sa Panginoon? Let us check our priorities in life. Kasi baka hindi na ang Diyos ang nagiging prioridad natin sa buhay natin. Kasi kailangan lahat ng pinangahawakan natin, lahat ng binibitbit natin, at lahat ng dinadala natin sa mga sandaling ito, ang Diyos. Nahahatid nila tayo sa Diyos. My dear friends, bawat araw ay may pagkakataon tayong pumili. Mayroon tayong chance na pumili kung ano ang ating hahawakan at kung ano ang ating bibitawan. Will we choose temporary treasures that fade away? Or will we choose the treasure that lasts forever? Ang pera ay maaaring maubos, ang kagandahan ay maaaring kumupas, ang kapangyarihan ay maaaring lumipas, ngunit ang kaharian ng Diyos ay walang hanggan. Kawangis ni Solomon, my dear friends, humingi tayo ng pusong marunong kumilala sa tunay na mahalaga sa buhay natin. Dahil kapag tama ang ating pinapahalagahan, magiging tama rin ang direksyon ng ating buhay. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. To end, sa huli po ng Ebanghelyo, sinabi ni Jesus na ang mabuting eskriba ay parang may-ari ng bahay na naglalabas ng mga bagay na bago at luma. Ang taong tunay na nakatagpo ng kaharian ng Diyos ay nagiging bukal ng karunungan, pag-asa at pagmamahal para sa iba. Ang pinakamahalagang kayamanan ay hindi isang bagay, kundi isang uring relasyon na kung saan nahahatid tayo kay Kristo. Si Solomon, katulad niya, piliin natin ang karunungan ng Diyos. Tulad ng tao sa talinhaga, maging handa tayong isuko ang anumang humahadlang upang makamtan ang tunay na kayamanan. At kapag natagpuan na natin si Kristo, ang tunay na kayamanan, matutuklasan nating wala nang mas mahalaga pa kaysa sa Kanya. Amen? For when God becomes our greatest treasure, we discover that He is more than enough. Amen. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroonan ng mga yumaho na may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat,
Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang anggan. Amen. Ipinagkaloob ng Diyos Ama sa atin ang kanyang kaharian sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Buong galak nawa nating ibahagi siya sa ating kapwa, buong pagtitiwala nating idalangin. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang mangaral ang Santo Papa at mga pinuno ng simbahan tungkol sa paghahari ni Jesucristo ang anak mo sa pamamagitan ng kanilang mabubuting gawain. Manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Tugunan nawa ng mga namumuno sa aming pamahalaan ng paghihirap ng taong bayan, lalo na ang mga biktima ng karahasan, mga inabandona ng pamilya, at ng mga nalulong sa droga upang sila'y makadama ng pag-asa. Manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Pagpalain mo ang mga misyonero upang sila'y maging matatag sa pagsisikap na maihatid ang iyong mabuting balita sa buong daigdig. Manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Nawa, palaging maging handa ang bawat Kristiyano na tumulong sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap at mga may sakit. Manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. Maawaing Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Amang maawain, dinggin mo ang kahilingan ng iyong bayan. Mapasa amin nawa ang iyong kaharian at puspusin mo kami ng iyong makapangyarihang salita. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Namin sa iyo, Ama.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya't karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay na sa iyo rin nagmula at ngayoy aming inihahanda sa iyong dambana upang sa aming ginaganap na pagdiriwang ang iyong paglingap ay magtaguyod sa tanan at magpabanal sa aming pamumuhay sa kasalukuyan at mag-akay sa amin sa ligayang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming magkapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang iyong mga supling na nagtaksil ay nagbabalik ngayon sa iyong paggiliw, bunga ng malasakit ng anak mong masunurin at ng Espiritong bigay upang lahat ay kupkupin. Kaming mga tinubos ng anak mong mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay. Kaysa ng anak mo at ng Espiritu Santo, ang iyong sambayan ay nagpupuri sa iyo. Nagkakapisan ngayon ang bumubuo sa katawan ni Kristo. Nagkakatipon ngayon ang pinananahan ng iyong Espiritu. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad, at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, aming nagbubuhos ng buhay. O Jesus, aming mahal, iwas mo kaming tanan. O Jesus, aming mahal, ngayon at Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig.